Eh, hindi pa rin nawawala ang inis ni Doris hanggang sa makauwi siya. Nakikita niya ang kanyang ina na nakaupo sa sofa at nanonood sa malaking TV nila. Is dad here? Seryosong tanong ni Doris sa kanyang ina. Nalingon naman kaagad ni Gloria ang anak niya dahil naninibago siya sa tono ng tinig nito. He is in a business meeting. Why? Kuryoso nitong tanong. Naupo naman si Doris sa kanya pinatay ang TV para makausap niya ang kanyang ina. Nagtataka namang nakatingin si Gloria sa anak niya at naghihintay sa sasabihin nito What happened? Di na siya makapaghintay na tanong. Sa lubong pa rin ang mga ni Doris. She's home. Tipid niyang sagot kaya't napakunot na rin ang noo si Gloria. Hindi niya alam kung ano bang sinasabi ng anak niya. Who? Can you just tell me what happened? Tila naiinis niya na rin sa dahil binibitin pa siya ng anak niya. Kinakabahan pa naman siya kapag seryoso ng anak niya. Marjorie is home. Mom, alam mo na kung ano pang nakakainis? Tyron saw her. Di niya mapigilang magtaas ng boses dahil sagad na sagad sa buto ang inis niya. Wait, what? Ang kapatid mo nandito na? Parinigurado ni Gloria. Napapairap naman si Doris dahil kailangan pa bang ulitin? Hindi naman sila malayo sa isa't isa para mabingi ang kanyang ina. Sino pa ba? Kung alam ko lang na siya at si Sena ay iisa, hindi ko na sana siya biniyaran para maging designer ng kumpanya. Alam kong sinasadya niyang lahat. Alam kong tinanggihan niyang offer sa kanya ng mga malalaking kumpanya ng sa ganon. Kapag tayo nag sa kanya, magkakaroon siya ng opportunity na makapasok sa kumpanya at hindi imposibleng mabawi niyang kumpanya. Mom! Naiinis niyang pagsusumbong. Maging si Gloria ay natataranta dahil sa anak niya. Ang akala ko ba gumawa ka na ng paraan para hindi siya makabalik ng bansa? Ano nangyari? Nakalimutan ko ng gawin dahil ilang taon naman na ang lumipas. Nawala na rin siya sa isip ko dahil nasa kumpanya at na kay Tyron ang attention ko. Hindi ko naman akalain na may isipan pa siyang bumalik dito. Bakas na bakas ang inis sa tinig niya na halos magbanggaan pa ang mga ngipin niya. Tanga. Pinalaan na tayo bago pa siya umalis kaya dapat una pa lang gumawa ka na ng paraan. Ngayon, anong gagawin mo kapag binawi niya sa iyong kumpanya? Lalo na kapag nalaman ni Tyron na si Marjorie talaga ang nakasama niya ng gabing yun. Mawawala sa iyong lahat at pareho tayong pupulutin sa pasurahan. Naiinis na rin sigaw ni Gloria sa anak niya. Binatukan pa niya ito sa sobrang inis niya. Masyado silang nakampante sa maraming taon dahil minsan hindi sila ginulo ni Marjorie hindi lang nila akalain na babalik pa ito ng bansa. Napapatabog na lang si Doris. Hindi siya makakapayag na aagawin ni Marjorie ang lahat ng meron siya. Mag-isip ka ng paraan kung paano mo papaalis ang babaeng yan sa kumpanya ng daddy mo. Kilala mo si Marjorie? Matalino siya sa lahat ng larangan at posibleng mahanapan kanya ng butas para mapaalis ka sa kumpanya, lalo na sa posisyon mo. Huwag mong hahayaan na mawawala lahat ng meron ka nang dahil lang sa kanya. Alak ka rin ang daddy mo, kaya dapat na siyang simpatya ng mga nasa board of directors, lalo na't ikaw ang kilalang anak ng daddy mo. Alas pa ni Gloria. Pinagros naman ni Doris ang mga kamay niya sa dibdib niya habang nag-iisip ng paraan para mapaalis si Marjorie sa kumpanya, lalo na sa paningin ni Tyron. Kailangan ko munang siguraduhin na hindi mababaling ang atensyon ni Tyron kay Marjorie. Hindi po pwedeng magkaroon ng interes si Tyron sa kanya. Dahil kapag hinayaan ko na mangyari yon, baka malaman ni Tyron na hindi ako ang babaeng nakasama niya 7 years ago. Ouch, mom! Daing niya ng batukan siya ng kanyang ina ng mas malakas kaysa kanina. Uunahin mo po yan kaysa sa kumpanya? Sa tingin mo ba makukuha ko ang posisyon ng pagiging CEO kung di dahil kay Tyron? Mom, lahat ng natatamo ko ngayon dahil yun sa impluensya ni Tyron dahil naniniwala sila kay Tyron. Kung sino ang pinagkakatiwalaan ni Tyron, pinagkakatiwalaan din nila. Kaya hindi pwedeng mawala sa akin si Tyron. Kapag naagaw siya ni Marjorie, madaling na rin maaagaw ni Marjorie sa akin ng lahat. Napaisip naman si Gloria at na-realize niya tama ang anak niya. Pinagkatiwalaan ng board of directors si Doris nang malaman nilang may koneksyon siya kay Tyron. Bakit ba kasi hindi ka pa rin nabubuntis hanggang ngayon? Pitong taon mo na rin siyang nakakasama pero wala pa rin kayong anak? Ni engagement wala ka pa rin nakukuha. Ano bang plano ninyong dalawa? Kapag nagkaroon ng anak sa'yo si Tyron, imposible na iwan ka pa noon. Lalo namang nainis si Doris dahil matagal na nang nakakasama si Tyron pero ni minsan hindi siya nito ginalaw. Hindi niya rin alam ang dahilan kung bakit ba gustong manatili ni Tynon sa babaeng nakasama niya nung gabing yon. Kung wala din naman siyang balak pakasalan ito. Walang nangyayari sa amin, Mom. Ayoko naman na mag-ibang palingin niya sa akin kapag ako una nagbigay ng signal. Hinihintay ko siyang gawin niya rin sa akin kung anong ginawa niya kay Marjorie. Pero hanggang ngayon, wala siyang ginagawa sa akin. Nihalikan o haplusin niya ako, hindi niya magawa. Minsan ko na rin siyang sinubukan halikan, pero iniwas niya sa akin ng paningan niya at napahiya ako. Kaya hindi na ako inulit pa. Bakit di ka gumawa ng paraan? Paano kung akitin ni Marjorie si Tyrone noon? Gumawa ka ng kilos kapag nasa loob kayo ng kwarto, wag sa office. Dahil kahit sino ay po pwedeng makakita sa inyo. Sigurado kung ayaw yun ni Tyrone, kung hindi ka rin naman tanga. Paninermon pa ng kanyang ina. Gusto na rin ni Doris na magkaroon sila ni Tyro ng anak, pero hindi niya alam kung papaano. Mas talo siyang naging desperada. Ngayong nandito na si Marjorie, nag-iisip siya ng paraan para maakit niya si Tyron nang sa ganoy may mangyari na rin sa kanila at pakasalan na siya nito. Gusto niya nang maging Mrs. Cheng. Lumipas sa mga araw, pinuntahan ni Audrey si Marjorie daladala -dala ang mga information na nakalap niya tungkol kay Doris. Naabutan niya nakarap sa laptop si Marjorie sa sofa, kaya tumabi na siya kay Marjorie. Binaba niya sa table ang brown envelope, kaya napatingin doon si Marjorie. Nandyan yung mga information na nakuha ko tungkol kay Doris. Kinuha naman yun ni Marjorie at binuksan. Kunot noon niya namang tilingnan na napakaraming mga papeles. Wala akong oras basahin yan lahat. Alam kong nabasa mo na yan. Sabi mo na lang sa akin. Saad ni Marjorie na kinairap ng mga mata ni Audrey mo nagmumukha siyang sekretary kapag si Marjorie ang kasama niya. Nagparitoke si Doris sa isang klinik sa Thailand. Ilang araw ang nakakalipas nang lumipad ka patungong France. Yan lang ang nalaman ko. Kung saan klinik siya nagparitoke at kung kailan, wala siyang kasamang nagpunta doon. Nasa mga documents na rin ang before and after na picture ni Doris. Pwede mong gamitin yan laban sa kanya kung gusto mo. Wala naman akong nalaman tungkol sa kanila ni Mr. Ching. Kunot noong nalingon ni Marjorie ang kaibigan niya dahil bakit nasama sa usapan si Tyron. Wala akong pakialam kay Tyron, lalo na sa relasyon nilang dalawa. Wala akong pakialam kung kailan naging sila dalang gusto ko lang malaman kung ano ang dahilan ni Doris para gayahin ang mukha ko. Iisipin ko na sana gusto niyang nakawin ng pagkatao ko dahil pinalayas na ako ni Daddy pero hindi niya naman ninakaw ang pangalan ko. Alam po may malaking dahilan kung bakit nagparitoke siya ng muka at yun ang gusto kong malaman. Bukod sa gusto kong mabawi sa kanyang kumpanya ni Mommy. Napatango naman si Audrey. Akala niya kasama rin sa pinapagawa sa kanya ni Marjorie ang tungkol kay Doris at Tyron. Iisipin sana ni Audrey na may gusto ang kaibigan niya kay Tyron. Dahil sino bang hindi magkakagusto sa kanya? He is the most powerful man in this country. Nasaan nga pala yung mga bata? Hindi ko narinig ng mga nag-iingay pag iba nilang ni Audrey sa usapan, tsaka siya tumingin sa kwarto. Kasama nila ang yaya nila, na mamasyal sa mall. Nagtataka namang tiningnan ni Audrey ang kaibigan niya. Kailan pa nagkaroon ng babysitter ang mga anak niya? May yaya sila. Kailan pa? Tanong niya. Kakasimula pa lang din niya ngayong araw. Nakuha ko siya sa isang agency. Sagot ni Marjorie habang nakatingin sa laptop niya. Napatangon na lang si Audrey. Kung sa bagay, Sino bang hindi mapapagod na mag-alaga sa tatlong yon? Mag-isang pinalaki ni Marjorie ang mga anak niya, kaya alam ni Audrey na napapagod na rin si Marjorie sa pag-aalaga ng mga bata. Hanggang ngayon, nagtataka si Audrey. Kung sino ba ang misteryosong ama ng mga anak ni Marjorie? Minsan ang tinanong ni Audrey ang tungkol doon, pero wala siya nakuhang sagot kay Marjorie, kundi ang matatalim na tingin lang ng kaibigan niya sa kanya. Babalik ako sa kumpanya at makikipagkita na sa mga board of directors. Alam ko na nakaraang linggo pa nila ako hinihintay at nakakaya naman ko ako pang pa hindi tutupad sa usapan. Lalo na takapirma na kami ng mga kontrata. Sa Adi Marjorie, tsaka niya tiniklop ang laptop niya at kinuha ang bag niya. Sabihin mo na lang sa akin kung saan mall nagpunta ang mga bata para sundan na lamang sila. Anas naman ni Audrey. Samoa. Tipid na sagot ni Marjorie. Sabay silang lumabas ng bahay at nagiwalay na ng pareho silang makasakay nang ang sasakyan. Dumiretso na si Marjorie sa kumpanya. May kotse siyang nakasabay sa entrance ng kumpanya pero hindi niya na yon pinansin. Nilapitan siya kaagad na isang lalaki at binigay niya ron ang susi niya pero naunahan siya na isang lalaki kaya kunot noong tilingnan ni Marjorie ang susi niya. Kung sino ang lalaki nakipagunahan sa kanya sa pagbigay ng susi sa lalaki para may park ang kotse niya. Hilaw na lang siyang natawa sa isipan niya nang si Tyron ang nakita niya. Nakita mong ako ang unang lapitan, di ba? Nakikipag-unahan ka pa? Masungit niyang saad, pero blanco lang taling na ni Tyron. Nauna kang nilapitan dahil maganda ka, pero nauna ako makarating sa'yo dito. Hilaw na talagang natawa si Marjorie. Marunong na ba talagang pumuri ang isang cheng sa mga babae ngayon? O baka, sinabihan niya lang na maganda si Marjorie, dahil isa lang ang mukha nila ni Doris. Napapairap na lang si Marjorie kapag naaalala niya si Doris. Ipaparko na lang din po mamang kotse niyo pagkatapos po ni Mr. Ching na kayo kong wika ng lalaki na para bang nahihiya Hindi siya makaangal dahil si Tyron na ang kaharap niya. Hindi na lang pa pinansin ni Marjorie at binigay na ng Delos Jose ng sasakyan niya tsaka siya pumasok ng kumpanya. Kasabay naman siya si Tyron at hindi siya apektado ng presensya ni Tyron. Nakatingin si Tyron sa likod ni Marjorie at masasabi niya, malayong malayo talaga sila ni Doris. Marami silang pagkakaiba. Doris is like an angel. Lalo na ang tinig niya, ganoon na rin ang mga kilos niya. Pero si Marjorie, kabalik na rin ni Doris. Masyadong matapang at palabalang mukha ni Marjorie. Tila may pagkagaspang din ang pag-uugali, base sa nakikita ni Tyron. Masyado siyang prangka para bang walang kinatatakutan? Sumakay na ng elevator si Marjorie at sumunod naman sa kanya si Tyron. Magkakru sa mga kamay ni Marjorie at nakikita niya ang refleksyon niya at ni Tyron sa elevator. Nang tumunog ang cellphone ni Marjorie, sinagot niya yon. What? Gulat niyang saad, kaya't napatingin sa kanya si Tyron. Kahit hindi naka loudspeaker ang cellphone ni Marjorie, narinig pa rin ni Tyron ang usapan dahil masyadong tahimik sa kinaroroonan nila. Nasa ospital ang daddy mo. Tirakbo nila kanina. Inatake yata sa puso habang nasa business meeting siya. Saan ni Audrey? Napahilot na lang si Marjorie sa sentido niya. May meeting ako with the board of directors ngayon. At nakakahiya kung ko na naman. I will visit him later. Sagot ni Marjorie. Sa kanya ay binaba ang tawag. Napapakunot naman ang noo si Tyron dalang sabi sa kanya ni Doris, wala na silang contact kay Marjorie at tinakwil na siya ng pamilya nila dahil wala nang pakailam si Marjorie sa kanila at isinumpa pa na silang naging pamilya niya. Pero bakit parang may mali sa kwento ni Doris? Lahat ng mga board of directors nagtatakang nakatingin kay Marjorie nang pumasok ito. Kilala nila si Doris pero mapapansin mo ang kaibihan ni Doris sa babaeng kapapasok lamang ng conference room. Napapairap naman si Doris dahil hindi niya alam kung paano niya ba ipapaliwanag sa mga board of directors ang tungkol kay Marjorie. Can you explain, Miss Cordova, what's happening? We're asking about Sana, not your... Is she your twin? Di mapigilang tanong ng isang matanda. Tumikhim naman si Doris sa kasya tumayo sa harapan. Let me introduce myself. Si Marjorie ang sumagot. Napalunok naman si Doris dahil kinakabahan siya. Paano ko magsalita si Marjorie at sabihin ang lahat ng tungkol sa kanya? She's my twin sister. Meet Marjorie Cordova. Mabilis na pagpapakilala ni Doris kay Marjorie. Bahagyang naikayom ni Marjorie ang kamao niya. Kinikinabutan siya sa mga sinasabi ni Doris. Kailan pa sila naging twin sister? Kung sa bagay, sino bang maniniwala sa kanila na half-sister lang sila kung iisang itsura nilang dalawa? Katulad nyo, nagulat din ako na si at ang twin sister ko ay iisa. Pitong taon kaming walang balita kay Marjorie, kaya hindi namin alam kung anong nangyari sa kanya. We did not know that she and the famous Sena are the same person. She is my older sister, Marjorie. Dagdag pang wika ni Doris. Pansin ni Marjorie ang paglalaro ni Doris sa mga daliri niya, kaya't nararamdaman ni Marjorie ang takot na nararamdaman ni Doris ngayon. Napangisi na lamang siya dahil mas nag-enjoy siyang makita na natataranta si Doris. Napapataas na lang ng kilay si Marjorie. Sige, hahayaan kita sa gusto mong gawin, Doris. Sa ngayon, i-enjoy mo muna ang pagiging kampal nating dalawa dahil oras na malaman ko kung anong tunay mong dahilan para gayahin ang mukha ko, sisiguraduhin si kong mawawalang lahat ng meron ka. Wika ni Marjorie sa isipan niya. Ngumiti naman si Marjorie nang mabaling ang paningin sa kanya ng mga board of directors. Hindi ko akalain na pinagpala sa mga anak si Mr. Cordova. Sinong mag-aakala na magiging isang sikat na designer ang pangalan niyang anak habang sa pangalawa ay ang CEO ng kumpanya? How lucky he is! Anyway, nice to meet you, Miss Marjorie. Mabutit na pili mo pa rin magtrabaho sa family business ninyo kahit sikat na sikat ka na sa iba't ibang bansa. Natutuwang wika na isang lalaki. Ngumiti naman si Marjorie at tinanggap ang nakalahad na kamay ng matanda. Napapairap naman si Doris dahil sa nakikita niya mukhang mabilis na kukuha ni Marjorie ang loob ng mga BOD ng kumpanya. Kinagagal ako rin na makilala kayong lahat. Shall we start? Ani at mabilis namang sinagot ng mga board of directors. Nagsimula naman na sila sa meeting nila at tatigil na lang yon ang pumasok si Tyron. Tyron! Mainhe na tawag ni Doris dito. Tumayo si Doris sa kanya sa nalubong si Tyron pero blanco itong naupo sa upuan katapat ni Marjorie. Napangiti naman si Doris dahil naupo si Tyron sa tabi niya. Mr. Ching? Anas ng mga BOD sa kanya. Just continue with your meeting. Don't mind me here. Blanco niyang saad. Muli naman nagsalita si Marjorie na para bang walang presensya ni Tyron sa buong kwarto? Bahagyang umisi ang labi ni Tyron dahil sa lahat ng taong nakilala niya, si Marjorie lang ang tila hindi tinatamaan ng karisma niya o nakaka-intimidate niyang tingin. Diretso lamang ang pananalita ni Marjorie at kahit na magsalubong ang tingin nila ni Tyron habang nagsasalita siya, wala na siyang pakialam. Patuloy lang ang pagpapaliwanag niya sa plano ng kumpanya at sa lahat ng dinalohan ni Tyron na meeting ng kumpanya ng mga Cordova, ngayon lang siya nakinig. Bakit pakiramdam niya mas tinamaan siya ng karisma ni Marjorie lalo na sa paraan ng pananalita nito? Masyado siyang maotoridad magsalita at para bang kahit sino ay mapapasunod. Palihim namang tilingnan ni Doris si Tyron at nagingit-ngit namang ngipin niya na makita niyang mariing nakatitig si Tyron kay Marjorie. Iisa nga ang mukha nila pero malaki ang pagkakaiba nilang dalawa. Pinanganak talaga si Marjorie para sa negosyo, samantalang siya ay kailangan pa niyang pag-aralan ang lahat para lang makuha ang atensyon ng mga tao sa paligid niya, lalo ng atensyon ni Tyron. Pero walang kahirap-hirap na ginagawa ni Marjorie ang gusto niya. Gusto mong makabili ng mga mamahaling fabric. Pero alam mo ba ng kalagayan ng kumpanya ngayon? I want your plan, Miss Cordova. But I don't think kakayanin niya ng funds na meron ng kumpanya. Saad ng isang babae. Napatigal naman sa pagsasalita si Marjorie. Bakit naman hindi kakayanin? Malaki ang funds ng kumpanya at kahit anong fabric, kaya pa niyang bilhin. Anas niya naman. Ngayon ka palang magtatrabaho sa kumpanya Marjorie, kaya pa mo malalaman na malaki ang funds ng kumpanya? pitong taon mong pinabayaan ng kumpanya? O ka na parang walang pakialam? Tapos babalikan ka na para bang alam mo ng lahat ng nangyayari sa kumpanya? Sinusubukan Doris na paiya si Marjorie na hindi nagmumukhang pinapahiyangan niya ito. O akong maunlad pa ang kumpanya, Doris? Kahit hindi pa ako nagtatrabaho rito, alam ko lang nangyayari at alam ko kung ilan ang kinikita ng kumpanya. Dahil alam ko naman na alam mong matagal akong nanatili sa kumpanya kahit hindi ako naging empleyado rito. Sasabihin ko pa ba sa dahilan kung bakit marami akong nalalaman sa kumpanya? Nagbabanta ang tinig ni Marjorie, kaya napananok si Doris. Gustong ipahiya ni Doris si Marjorie, pero masyadong matalino si Marjorie dahil marami siyang pwedeng itanong at ibatong salita kay Doris. Hindi nag ng na iniisip mong kumpanya, Marjorie. Marami na nagbago simula nang mawala ka. Tanging wika ni Doris, kaya napakulot ng noo si Marjorie. What do you mean? Tanong ni Marjorie pero hindi si Doris ang sumagot. Sa nakalipas na taon, sinusubukan ng kumpanya na umangat pa. Naniniwala kami kay Doris na magagawan pa niya ng paraan ang kinakarap ng kumpanya. Dahil kung patuloy na paliit na paliit ang kita ng kumpanya, posible na mag out ng lahat ng mga shares nila. Sagot na isang babae. Matalim at na ni Marjorie si Doris. Ang akala ni Marjorie mapapangalagaan niya ang kumpanya pero nagkamali pala siya inagaw nila ang kumpanya mula sa kanya tapos ganito lang gagawin nila sa kumpanyang itinayo ng kanyang ina? Okay then, I will use my own money to buy all the fabric I said earlier. Walang pagdadalawang isip na sa ni Marjorie. Naningkit naman ang mga mata ni Tyron dahil nakikita niya kung gaano kadesidido si Marjorie para sa plano niya. Kung ilang taon ang nahihirapan ng kumpanya, let me do my job. Dagdag pa ni Marjorie habang nakatingin siya kay Doris natawa naman ng mga board of directors dahil mukhang dumating na ang pag-asa ng kumpanya. That may give you a capital. Just tell me exactly how much capital you need. Seryosong saad ni Tyron na ikinalingon ng lahat sa kanya. Mas lalong nagkaroon ng pag-asa ang mga board of directors ng kumpanya dahil ngayon lang nagsalita at sumang-ayon si Tyron sa mga plano ng kumpanya. Magaling si Tyron pagdating sa larangan na negosyo. Kaya kung pinagkakatiwala ni Tyron si Marjorie, mas magtitiwala ang BOD. Nagulat na lang ding lumingon si Doris kay Tyron dahil ni Minsan, hindi siya sinuportahan ni Tyron pagdating sa mga projects niya. Binibigyan siya ni Tyron ng pera para sa kumpanya pero never siyang sinuportahan ni Tyron sa mga projects niya. Di na maiwasan ni Doris na magselos kaya napapahalukip na lamang siya sa kinaupuan niya. Seriosong sa ni Marjorie ang mga mata ni Tyron. Natila ba sinusubukan niyang basahin ang iniisip ni Tyron, dahil hindi siya nakikipagbiroan pagdating sa negosyo. Sa kauna-unahang pagkakataon, si Tyron ang unang umiwas ng tingin kay Marjorie, dalpa bang dinadala na siya sa ibang dimension. Thank you for supporting me, Mr. Ching. I really appreciate it and I hope I keep your promise and you have your own word. That's all. Meeting adjourned saan ni Marjorie sa kanya kinuha ang bag at nauna nang lumabas ng conference doon. Naging maingay ang mga board of directors dahil pinag-usapan nila ang magandang plano ni Marjorie. Ngayon lang naging maingay ang meeting nila, lalo na ang mga BOD pagkatapos ng meeting. Lahat sila ay mingiti sa mga labi. At para bang naiisip na nilang magiging matagumpay ulit ang lahat. Ang kumpanya ng dahil kay Marjorie. Ines na sinundan ni Doris si Marjorie. Nagmamadali naman si Marjorie dahil may kailangan pa siyang puntahan na bigla siyang hilain ni Doris. What the heck is your problem? Ines na saad ni Marjorie nang hilain siya ni Doris. Alam mo, kahit kailan, pabida ka talaga eh. Nagpapasakit ka na naman sa kanilang lahat. Bakit kailangan mo pang magsinungaling sa kanila? Alam mo naman na imposible ang plano mo dahil hindi ganon kadaling mabawi ang lahat. Nagpapasikat ka ba dahil nandun si Tyron? Hilaw na tinawanan ni Marjorie si Doris. Anong tingin mo sa akin? Cheap? Hindi ako magpapasikat para lang kay Tyron. Sayong sayo ng boyfriend mo at hindi ako nagpapunta rito para gawin sa ang boyfriend mo dahil alam mo ang totoong dahilan ko kung bakit ako nandito ngayon sa kumpanya. Imposible sa'yong lahat dahil aminin natin wala ka naman talagang alam sa pagpapatakbo ng negosyo at wala kang alam sa pagdidesenyo, wala kang alam sa fashion, Doris. Intay mo na lang ang buling pagbulaklak ng Marjorie Elegance. Dahil ang totoong ugat ng kumpanyang ito ay dumating na. Sa halaman, hindi ito mabubuhay kung wala ang mga ugat. Lalo na kung peking ugat ang nakalagay dahil kahit anong dilig mo, kahit anong pag-aalaga ang gawin mo, hindi yon mamumulaklak at mabubuhay. Ikaw ang tinutukoy kong peke sa isang halaman. Nakangising sa ni Marjorie. Sa sobrang inis ni Doris, si Marjorie. Nagngit-ngit naman ang na mga ngipin Marjorie kaya sinampal na rin pabalik si Doris na siyang nakita ni Tyron. Miss Cordova, what do you think you're doing? Anas ni Tyron. Nagtiim ang bagang niya na makita niya na sinampal ni Marjorie si Doris. Nagpaawa effect naman si Doris na para siya ang biktima at si Marjorie na naman ang masama. Ganyan ka ba magmahal sa kakambal mo? Bakit kailangan mo pa siyang sampalin kung pwede naman kayong mag-usap ng mahinahon? wika nito. Nagtago naman na si Doris sa likod ni Tyron na para bang kinatatakutan niya na si Marjorie. Napangisi naman si Marjorie na mas kinakainis naman ni Tyron dahil para bang walang pakialam si Marjorie kahit sino pang pa kaharap niya. Matapang na tiningala ni Marjorie si Tyron para sa lubungin ng mga tingin nito. Kilala mo ba talaga ang girlfriend mo, Mr. Ching? Huwag mo kong tataasan ng boses mo kung hindi mo alam kung ano ang totoong nangyari. At oo, Ganito ako magbahal sa kakambal ko? Diniinan pa ni Marjorie ang salitang kakambal, tsaka siya tinignan ni Doris. Ngumisi lang naman si Doris kay Marjorie, dahil hindi naman siya nakikita ni Tyron. Anyway, wala akong panahon para makipag-usap sa inyong dalawa. Kung gusto mong malaman ang totoong nangyari, at wala rin naman akong panahon na ikwento pa, go to the CCTV room and check it for yourself. Matapang niyang wika. I need to. I trust Doris than you. Dahil pitong taon ko na siyang kasama. Nagkibit balikat lamang naman si Marjorie. At hindi niya naman pinipilit si Tyron na paniwalaan siya. Okay, whatever. Tanging wika ni Marjorie sa kaso siya umalis. Tiling naman ni Tyron ang pisngi ni Doris dahil maputi ito. Makikita mo ang bakas ng mga dalili ni Marjorie. Go to the clinic, now. Mautoridad na saan ni Tyron? Saan ka pupunta? Kuryosong tanong ni Doris. I just need to talk to your twin. What? Nanlalaki ang mga mata ni Doris. Dahil kailan ka kausapin ni Tyron si Marjorie? Ano ang gusto niyang sabihin dito? Pero, anong sasabihin mo sa kanya? Just go to the clinic. Lagyan mo ng ice ang pisngi mo. Utos ni Tyron at umalis na para sundan si Marjorie sa si Doris naman. Napapadabog na lang na sumunod. Gusto niyang sundan si Tyron pero alam niya, magagalit sa kanya si Tyron kapag nakita niyang sumusunod. Bakit pa kasi nandito pa yung babaeng yan? Naiinis na namang wika ni Doris. Wala siya nagawa kundi sundin ang utos ni Tyron. Ano ang gagawin ni Doris ngayong balakid sa mga plano niya si Marjorie? Ano kaya ang mangyayari sa muling pagbisita ni Marjorie sa kanyang ama? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.